Nagbabago ang pagtingin sa'yo. Oh, oh, ang nararamdaman ito. Paano na kaya sinasadya di kayo magtapat ang puso ko? Bakit sa dinami ng kaibigan ko ikaw pa? Paano na kaya di sinasadya ba't nahihiya ang puso ko? Hirap na umibig sa isang kaibigan, di masabi ang nararamdaman. Paano na kaya? Paano may tinapay dito? Dala nga pang tinapay ah. Darit! Darit! Ay, tapon tuloy. at di mo tanggapin, di ko yata Akin to matitis eh. mawala ka Akin yun. kahit sang saglit man lang. Lagyan mo naman to. Paano na kaya? Oh, nilagyan ko sa'yo. Ako nang maglalagay. Ikaw maglagay. Bakit sa dinami ng kaibigan ko ikaw Huwag mo kasi mabulin. paano na kaya? Balik mo na yan dun sa taas. Kaya Ricky, lagyan mo na dun.